Ikawalo ng Disyembre, ikalawang linggo ng Adyento. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Nung panahong ding iyon, dumating sa disyertos ng Judea si Juan Bautista at nagsimulang magpahayag, "Magbagong buhay kayo, lumapit na ang paghahari ng langit." Siya ang tinutukoy ni Propeta Isaías nang sabihin niyang, "Naririnig ang sigaw sa disyerto, ihanda ang daan para sa Panginoon. Ituwid ang kanyang landas." Balahibo ng kamelyo ang suot ni Juan at may sinturong katad sa baywang at balang at pulot-pukyutang gubat ang kinakain. May mga taga-Jerusalem, taga-Judea at mula sa buong rehiyon ng Jordan na pumunta sa kanya. Inaamin nila ang kanilang mga kasalanan at binibinyagan sila ni Juan sa ilog Jordan. Nang makita niya na lumapit sa kanya ang ilang Pariseo at Saduceo para magpabinyag, sinabi niya, "Lahi ng mga ulupong, sino ang nagsabi sa inyong matatakasan ninyo ang darating na paghatol? Patunayan ninyo ang inyong pagbabagong buhay at huwag ipagyabang na si Abraham ang ama namin. Sinasabi ko sa inyo na kahit ang mga batong ito'y makagagawa ng mga anak ng Diyos para kay Abraham." Nakaamba na ang palakol sa tabi ng ugat ng mga puno para sibakin ang alinmang punong hindi namumunga ng mabuti at itatapon ito sa apoy. Sa tubig ko kayo binibinyagan para sa pagbabagong buhay, pero kasunod kong darating ang isang makapangyarihan para sa akin. Hindi nga ako karapat dapat magdala ng kanyang sandalyas. Bibigyan niya kayo ng Espiritu Santo at sa apoy. Siya ang nakahandang magtahip ng lahat ng mga butil ng trigo. Lilipunin niya ang lahat ng butil sa kanyang kamalig, ngunit susunugin ang mga ipa sa apoy na walang hanggan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa, patunayan ninyo ang inyong pagbabagong buhay. May kita natin ngayon sa Ebanghelyo na nais ng mga Pariseo at Saduceo na magpabinyag kay Juan Bautista. Madali itong gawin, subalit tinatanggap nga ba nila ang tunay na diwa ng binyag? At nakita ni Juan Bautista ang pagkukunwari ng mga Pariseo at Saduceo. Kaya naman tinawag nila silang ulupong. Ipinamukha niya sa kanila na hindi nila maloloko ang Diyos. Para kay Juan, pagtalikod sa kasalanan at pagtatalaga ng sarili sa isang mabungang buhay ang diwa ng binyag. Metanoia sa Griyegong salita para sa pagsisisi na ang ibig sabihin radikal na pagtalikod sa mga kasalanang nakaraan at simulang muli ng isang buhay na nakalaan sa Diyos. Hindi lang pagtalikod sa kasalanan ang pagsisisi, higit sa lahat, pamumuhay itong nakalaan sa mabuti at sa kalooban ng Panginoon. Dapat din sigurong bigyang diin ang diwa ng binyag ay pagiging bahagi ng isang pamayanan. Hindi lamang isang personal o pansariling bagay ang binyag. Katulad ng madalas nating naririnig, "This is between me and my God." Kami na lang ng Diyos ang nakakaalam nito. Pero sa ikalawang pagbasa, ngayong ikalawang linggo ng Adyento, sinasabi ni Pablo na sa pagtanggap natin kay Kristo, dapat rin nating tanggapin ang isa't isa upang mapapurihan ang Diyos. Sa panahong ito ng Adyento, halinang maghanda sa pamamagitan ng pag-aalala natin sa pangako noong tayo'y bininyagan. Halinang panindigan ang mga pangakong binitiwan ng ating mga magulang noong ibuhos ang tubig sa ating mga ulo. Matatawag na kampanting Kristiyano si Dodi, hindi niya tunay na pangalan. Mula pagkabata, pag-iwas lang sa kasalanan ang pagkaintindi niya sa buhay Kristiyano. Subalit na bago ito nang mas nakilala niya ang Panginoon. Mula noon, nauunawaan niya na kung mabubuhay siyang tapat sa kanyang binyag, kailangang mapanindigan niya ito sa araw-araw niyang pamumuhay. Maging masaya sa trabaho, maging tapat sa pakikisama sa kaopisina, magsabi ng totoo, huwag mandaya, at marami pang iba. Hindi maaaring maging kampante ang Kristiyano sa kung ano-ano lang nagawain sa buhay. Ang pagiging Kristiyano ay pag-iwas sa mali at makasalanang gawain at masigasig ding pagsisikap na gumawa ng kabutihan sa lahat ng pagkakataon. Ipagdiriwang natin bukas ang kapistahan ng kalinis-linisang paglilihi kay Maria. Sa pagdiriwang natin ang ikalawang linggo ng Adbiento, mapuspos dinawa tayo ng biyaya ng pagsisisi at harapin ang isang bagong buhay kay Kristo. Si Maria ang huwara natin ng matapat na pagsunod sa kalooban ng Diyos. Siya rin ang larawan ng kadalisayan ng puso at kalinisan ng kaluluwa na siyang orihinal na kalooban ng Diyos sa bawat isa sa atin.